May isa pong kwento tungkol po sa mga professionals at gumawa po sila ng research. Isang tanong, what is love? Gusto po nilang malaman ang kahulugan ng pagmamahal. Pero alam niya po kung sinong tinanong nila? Mga bata, 4 to 8 years old po ang mga tinanong nila. At para mainggan niyo po yung mga bata, nagbigay po sila ng premyo. Pinakamagandang sagot ng mananalo, magkakaroon ng prize. At alam niyo po, ang gaganda ng mga sagot ng mga bata. Napaka-simple, pero napaka-makabuluhan. Napaka-ikli o makatotohanan. Ordinaryo pangkaraniwan, pero makahulugan. Sabi po nung isa, 8 years old, ang pagmamahal ay ang pag-aking lola, tumasakit ang kanyang katawan dahil sa arthritis, hindi makayuko, tinutulungan siya ng aking lolo. Ang aking lolo ang yumuyuko, ang naglilinis sa kanyang kuko, kahit na may arthritis din at sumasakit din ang katawan ng aking lolo. Ang ganda po, no? Sabi po ng isang 4 years old, ang pagmamahal ay maririnig mo sa tawag ng pangalan ng kanyang minamahal. Maririnig mo pag napakalambing ng kanyang tinig. Sabi po ng isang 5 years old, ang pagmamahal ay pag ang isang babae naglalagay ng pabango, habang ang isang lalaki naglalagay ng cologne. At pag sila ay nagkita, nag-aamuyan sila. Sabi po ng isang 4 years old, ang pagmamahal palaging ngumingiti at nagpapangiti ng iba. Isa pa pong 8 years old, sabi po niya, ang pagmamahal ay pag nakikita ko si mami, pinagsasangkap niya ng kape si daddy. Pero bago niya ibigay yung kape, titikman muna ni mami kung masarap yung kape na kanyang sinangkap para kay daddy. Yung isa pong 6 years old, ang sagot po niya, ang pagmamahal ay yung pagpinipili ni mami yung pinakamalaki, pinakamasarap na parte ng manok at ibibigay niya kay daddy. Yung pong isang 6 years old, sabi po niya, ang pagmamahal ay yung si mami, nakita niya si daddy na nag-CCR, pero sasabihan pa niya, I love you. Eh kayo po, pag nakita niyo yung mister niyo sa CR, sinasabihan niyo ba ng I love you? O baka sinasabi niyo, ang baho. Pero alam niyo po kung sino yung nanalo? Ito po. May isang magulang ang sumulat para po sa kanyang anak. At sulat ng mga magulang isang kwento. Yung kanilang maliit na anak, isang araw, nakita daw yung kapitbahay nilang matanda na nakaupo doon sa harapan ng kanyang bahay. At ito pong anak nila, pumunta doon sa matanda, nakipag-upuan. At pinagmamasdan ng mga magulang itong anak nila, nakaupo lang kasama itong matanda. Hindi man sila nag-uusap. Hindi man niya kinakausap yung matanda. Yung matanda, siya yung nagsasalita. Nagtataka itong mga magulang. Ano kaya sinasabi ng matanda? At pagkatapos po ng ilang minuto, bumalik po yung bata dito sa mga magulang. Tinanong nila, ano yung sinabi mo doon sa matanda? At sumagot po yung bata, wala. Siya yung nagsasalita. At kinwento niya kung paano siya nalulungkot dahil kamatay-matay pa lang ng kanyang asawa. E anong ginawa mo? Kwento po ng mga magulang. Sabi niya, sinamahan ko siyang umiyak. Tinulungan ko siyang umiyak dahil mag-isa lang siya. At sabi ng magulang, para daw sa bata, yun yung pagmamahal. Pag dinadamayan mo ang isang tao sa kanyang lungkot. E kayo po, kung kayo ay tatanungin, ano ang pagmamahal para sa inyo? For you, what is love? Kung tayo pong mga Kristiyano ang tatanungin, actually ang sagot natin simple lang kung ano ang pagmamahal. Isa po itong pangalan. For us, love is a name. And what name is love for us? It is Jesus. It is Emmanuel. At ano pong ibig sabihin ng Emmanuel? Diyos kasama natin. God with us. Anong ibig sabihin nun? Hindi nang iiwan ang Diyos. Tingnan niyo po, kahit na matigas ang ulo natin, kahit na madalas nagkakasala tayo, kahit na ang dami na natin pagkukulang sa Diyos,
ang Diyos nagpakumbaba, ang Diyos nakisama, ang Diyos palagi niya tayong hinahanap, ang Diyos palagi niya tayong nililigtas, ang Diyos gumagawa ng maraming paraan para tayo ay maibalik sa langit. Ganyan tayo kamahal ng Diyos. Ano ang pagmamahal ng Diyos? Walang iwanan. Amen? Yan po, tandaan nyo. Kung gusto nyong maging kamukha ng Diyos, sana kayo din po walang iwanan. Yan po ang pangako ng mga mag-asawa, hindi po ba? Walang iwanan. Sa hirap, sa ginhawa, sa sakit, sa kalusugan, hanggang sa kamatayan. Walang iwanan. Pero dagdag pa dyan, ang tunay na nagmamahal, iniiwan ang gusto niya para sa kanyang minamahal. Hindi po ba? Walang iwanan, pero pag kailangan na, iiwan mo ang lahat para sa iyong minamahal. Yan po ang ginawa ng Diyos. Walang problema ang Diyos sa langit. Hindi po ba? Nasa kanya na ang lahat, pero iniwan niya ang langit para sa atin. Pero anong ginawa natin sa Kanya? Sinaktan pa natin siya. Pinako siya sa krus. Pinatay. Pero okay lang sa Kanya. Dahil ganyan talaga ang nagmamahal. Nagtitiis at nagsasakripisyo. Anong ibig sabihin ng pagsasakripisyo? Pag-iiwan, pagbibitaw ng bagay na gusto mo para sa iyong minamahal. Kung mahal din natin ang Diyos, sana matuto din tayong magsakripisyo. At anong kailangan nating iwan? Ang ating mga kasalanan. Paano natin makakasama ang Diyos kung tayo ay nabubuhay sa kasalanan? Oo, ang pagmamahal, siya din yung kaya mong yakapin, halikan, ang iyong minamahal kahit na napakabantok niya. Kahit na napakabaho niya, kahit na napakaasim niya, hindi po ba? Pero kung ikaw, alam mo, may nagmamahal sa'yo, mahihiya ka din, hindi po ba? Kung palagi ka na lang madumi, kung palagi ka na lang maasim, kung palagi ka na lang mabaho, kailangan mo din maglinis. Kailangan mo din magtuwid ng iyong buhay. Magbigay para naman sa iyong minamahal. Mga kapatid, sana tayo din ang ating pangalan maging pagmamahal din. Sana ang pagmamahal maging ang pangalan mo din. Sana ang pagmamahal sa atin hindi lang basta't salita. Amen? Ang totoong pagmamahal ay yung hindi na lang ito basta't salita. Kung hindi ito na ay kilos, gawa, binubuhay, nakikita, at nararanasan. Kung tayo ay minahal ng Diyos, sana tayo din ay magmahal. Huwag kang mag-iwan, lalong-lalo na sa hirap, sa sakit. At kung tunay ka nagmamahal, iwan mo yung gusto mo para makasama mo ang tunay na nagmamahal sa iyo.